Kita niyo naman medyo madilim, diba? Wait lang. Mamaya na ako ito. Wait lang. Intro. Pasok. So, ayan guys. Kaya wala yung camera. Ay, yung ring light ko nga pala kasi lobat kasi. Ginamit ko kasi. Hindi ko sinarge. So, ayun lang. Bye-bye. Yes, nag-vlog ako. Nag-mukbang ako ng ito. Ayan, namukbang ko na siya. Guys, hindi siya pwede i-upload. Ayaw na naman ni YouTube. So, ang challenge natin ngayon is kakain na lang tayo ng pansit. Pero ang gagamitin natin is kamay lang. Oho. So, papata sa inyo. Guys, wala na tayong ano na ngayon na flashlight. Ano kung bakit? Eh, ang layo na sa atin. Ito, pwede pa pala. Ayun, open na siya. So, ayan. So, wait lang. Ayan. Arat na. Hindi pala. Tara na! Kain na! Gigigil ako. Gigigil niya ako eh. So, ito na siya. Like, di talaga ako marunong magkamay. Hindi ako yung pisang ko na si Yesha. Shower up sa'yo. Ganyan magkamay siya guys. Ganito papata sa inyo. Ayoko to eh. Ganyan siya magkamay oh. So hindi itong kamay gagamangkin ko. Ito talaga. Pero guys, hindi ako ganun si Yesha. Ito ako magkamay. Ayun. May tumawag sa akin. Hindi sa cellphone guys ah. Diyan o, sa labas. Pinigay sa akin to guys. Sharon! Baka kamay rin gagamitin natin. Siyempre, obviously, kamay naman talaga. Yes, masarap. Ayaw ka? Gusto kong kapalansin. Pero mamaya kakain ko yan. Sarap yan. So, lahat naman sa masarap, diba? Oh, sarap ko. Kasi. Gawa, punin ko na. Ingat ah. So guys, hindi ako maarte ah. Sasabihin mo maarte. Mainit din talaga. Kakamay nga ako sa harap niya. Maarte pa ba yan? Okay. Lang. Inom na ng tubig. So, ayun. Dumating na yung dati ko. Inom na tayo tubig. Tubig. Ate mo. Andon. Kasi hindi pa pala kami morning routine. So, mamayang vlog na lang yun. Ayun lang guys. Please like, share, and subscribe. Paano mag-makeup. Pero ito lang.
Busog na ako. Tapos, nasarado ko na. Visit ang buhok na yan eh. So, ayun, mamaya na lang para makapag-morning routine na ako kahit di na morning. Peace! So yun, kaya ako sinama to kasi ayun, kukanta ko lang pala sa inyo na kung bakit ba't nakapost ako ng dalawang video kagahapon. Kasi guys, wait lang, short lang to eh. Mamaya na ulit. So yun nga, kasi kala ko kasi, puro kasi kala ko nga na isa lang yung na-upload ko. Ayun pala pag-upload ko, yun pa pala isa.